galing ng Quezon City. After ng appointment ko, umuwi agad ako dito. Dahil nga, mag-grocery muna ako ngayon. So, hindi. Tapos, mag-grocery ako ngayon. Papunta pa ako sa barangay area may bibilin ka ako. Sabon. And then, alis tayo. Mag-i-bike tayo. Bye. Hindi napagod. Napagod kasi ako dahil nga nag-aangkas kami. Sobrang traffic sa sa may Malaya at sa may Commonwealth. Ay, dumiretso kami. Hindi na kami huminto. Pumunta muna kami ng Fisher Mall kumain. Then, uwi agad. So, nakauwi. Ngayon pa ako nakauwi. Tapos, didiretso na naman ako sa Star Mall mag-grocery. Bye! Mga Omega, I'm back! Ngayon, Sunday na Sunday. So, alam niyo naman kung anong gagawin ko sa Sunday. Naglilinis, naglalaba, etc. So, ngayon pa ako natapos. Nalinis ko na. Tapos na akong maglaba sa labas. Yung mga sinampay ko sa labas. Gusto nyo makita. Dami ko lang. Basta Sabado, maglaba ako ng mga beadings. Suotin ko. Diyan lang. So, ngayon, hindi nawala yung ko, hikaw. So, bibili ako ng hikaw sa SM. Yung mga mura lang. May mura kasi siya yun silver. So, doon po ako bibili. At, ayun, bibili lang ako. Pupunta ko ng SM una, then, dadaan ako na pag-uwi ko ng ukay-ukay. Titingnan ko kung may bago ba silang display. So, maghanap tayo ng mga bago talaga yung mga damit nila. So, iba kasi mahal kaya, hindi yung pareho sa ukay-ukay na sa mga Muslim na ganun lang, mga ukay-ukay lang, sa makita mo sa daan. Hindi, sa kanila kasi talagang with hanger talaga. So, pinakita ko naman sa inyo sa video ko dati. Doon ako nag-ukay-ukay. So, ngayon, babalik ako doon kung titingnan ko kung may bago silang display data. Wala akong gagawin ngayon. Tapos na akong maglaba. Tapos na akong naglinis dito sa opisina. So, ngayon wala akong gagawin. Alis ako ngayon dahil okay yung e-bike ko. So, free to gala. So, let's go!